Hello, good morning. Today have snowstorm. Thursday of February 2025.
Hello guys, good morning. Walay traffic guys. Sayo sa buntag, walay traffic. Walay trabaho ang ubang company. So guys, ito sa sa Allen Road North. Yung baba nito ay 401. Highway 401. So nandito na po ako malapit sa my Wilson Subway. Ayun. So walang traffic kasi yung ibang mga workers hindi sila pumapasok pag ganitong may snowstorm. So baka mamaya marami pa to. Guys, itong daan na to papuntang north hanggang Dufferin North ang dito tumpok dyan sa may Sheo Park. So guys, ito yung pangalawang stop ko in between Allen Road and Transit Avenue. So yung bus na yan galing sa may subway papuntang yan, Downsview Subway. So hindi masyadong matraffic kasi hindi pumapasok yung iba kasi nagko-call sick sila. So lalong lalo na yung mga malaliit na sasakyan kasi natatakot sila kasi sobrang daming snow talaga. Guys, dito yung delikado pag mabilis ang takbo mo dito. Talagang iikot ka kasi madulas dito banda. Yun. Mayroon nang na-stuck na yung sasakyan, oh.
bawat liko mo, yan ang delikado kasi iikot yan. So dapat dahan-dahan lang sa pagkakalihan pag ganito. So galing sa bahay hanggang dito nasa mga ano pa 12 minutes takbo. So from home to work, so mga 15 minutes lang pag hindi siya nag-snow. So ito siguro mga 20 to 25 minutes. So ito din yung delikado guys pagliko. Yan, iikot ka talaga niyan. Tignan ko doon.